newly uploaded video on my channel. For only 500 pesos, you can watch all my exclusive videos. DM me to avail. Ayan, okay na. Avail na kayo, guys. Satisfaction guaranteed. Mura na sa 500 ang videos. Avail na! Sayang din kung palalagpasin nyo tong promo. Uy, may nag-DM agad. Basahin ko nga. Hi, open for collab? I'll pay you double. Sakto. Kailangan ko ng pera dahil malapit nang pumasok si Bunso. Pangkain din namin tong magkakapatid ng isang linggo. Sure. San ba tayo? Hotel sa Cubao, 8 p.m. Okay, I'll see you later. Hi, Celine. Sorry, naghintay ka ba? Hindi naman. Kararating ko lang din. Totoo nga ang sabi nila. Maganda ka sa personal. At hindi lang basta maganda, ha? Sexy at maputi pa. Parang hindi na tuloy ako makapaghintay sa gagawin natin mamaya. I'll make you wet, baby. Basta ba, dagdagan mo ang bayad. Oo naman. Mukha namang sulit ang ibabayad ko. Sa itsura mo pa lang, panalong-panalo na. Paano pa kaya kapag nasa kama na? Tara na, mag-check-in na tayo. Sure. Kanina ko pa gustong gawin yan. Dear love, ako nga pala si Celine, panganay sa 4 na magkakapatid. Bata pa lang kami nang mamatay sa isang aksidente ang aming mga magulang. Dahil sa matinding pangangailangan at kagipitan, napilitan akong pasukin ang mundo ng altar community. Kung hindi niyo pa alam, altar ang tawag sa mga taong nagbibigay ng aliw sa social media tulad ng TG at X. Mabilis at malaki ang kitaan kaya hindi ko to basta mabitawan. Kahit pa nasa pananaw ng iba, ito ay mali at malaswa. Bayaran na naman ang ilaw at tubig. Kailangan kong dumiskarte kundi mapuputulan na naman kami. Bes! Bes! Tao po! Diyos ko! Bes! Nandyan ka ba? Oo, nandito ako. Bakit? Bes, pagbuksan mo ako! Bilis! Oo, ito na, bubuksan na. Sandali lang. Dalian mo! Oh, ano ba yun? Ba't ka ba nagmamadali? Namomroblema na nga ako sa mga bayarin. Gustong pa yatang dumagdag. Bes, may bad news ako. Huh? Ang aga? Ano naman yun? Bes, yung sikreto mo, yung pagiging alter mo, may nakaalam na taga rito. Lantad na sa buong barangay na may mga adult content ka. Ano? Paano? Sino naman ang nagpakalat? Hindi ko alam. Pero maingat ako sa pagpo-post. Kaya nga ako may private channel. Dahil sinisiguro kong walang makakakita ng account ko maliban sa mga followers ko. Malay mo mga kapitbahay o kabataan na nanonood din. Namukhaan ka tapos kilala ka. Basta, nakita ko na lang na pinagpipiestahan na ng mga tambay ang videos mo sa Twitter. Bes, alam na ng lahat ang sikreto mo. Diyos ko, anong gagawin ko? Dapat bang mag-deactivate na muna ako para hindi na nila makita pang ibang pinost ko? Hindi ko alam. Pero gawin mo na lang ang mga pwede mong gawin. Paano ba kasi nila nalaman ang account ko? Hindi na yun mahalaga. Ang inaalala ko, sa dami ng nakakita, palagay ko, malabo na nating maitago ang lahat. Ito na nga ba ang kinakatakot ko eh. Sinabi ko naman kasi sa yung tigilan mo na ang ginagawa mo bago may makaalam. Yan tuloy, pinagpipiestahan ka ng mga marites at tolits. Bes, hindi nga pwede. Ito lang ang pinagkakakitaan ko. Hindi naman ako nakatapos ng pag-aaral. Saan ako kukuha ng pangtustos sa pangangailangan namin ng mga kapatid ko? Eh paano na ngayon yan? Kitang-kita ang mukha mo sa camera. Paano mo itatanggi na ikaw yun? Uy, Mare, heto na nga. Narinig mo na ba yung latest?
Mawawala ang bilib ko sa'yo kapag hindi umabot sa radar mo ang impormasyon na yun, ha? Ako pa ba? Grabe, di ba? Siya talaga yun. Hindi maikakaila. Oo nga, Mare, ha? Tapos, heto na nga, alam mo ba? Nung isang linggo, nakita siya ng anak ko sa Cubao. Doon kasi yung nag-uopisina. Eto ha, ang kwento. Nakita niya raw na pumasok yung si Celine sa may hotel na may kasamang 2 binata. Pak, diba? Tansya daw niya, mga nag-aaral pa sa kolehiyo yung mga lalaki. Panigurado, may nangyari sa kanila, diba? Ay, naku! Paano pa maitatanggi yun? Napanood na natin, 2 lalaki, sabay, walang delikadesa, diba, Mare? Hindi lang yan. Nasisikmura niyang ibuyang-yang katawan niya sa camera. Correct. Ay, hindi pa yun doon nagtatapos ha. Oh. May mga video pa na may iba't ibang kasiping. Oh, diba? Nakakapandiri. Isipin mo ha, diyan niya kinukuha ang perang ipinangtutustos niya sa mga kapatid niya. Hindi na nahiya, diba? Nakakasuka. Oo. Ay, kababaeng tao. Walang respeto sa sarili. Paano kaya pag nalaman pa ng mga kapatid niyang babae ang ginagawa niya? Ano pa nga ba? Di tutularan. Makikiraan po. Ay. Sige, dumaan ka lang. Salamat. Mare, naamoy mo ba yun? Ay, ang sangsang, di ba? Ay naku, Mars, ang tao kahit ilang beses maligo, aalingasaw ang baho. Correct ka dyan? Sa kabila ng panghusgang natanggap ko, pinili ko na lang na magsawalang kibo. Hindi dahil sa hindi ako nasasaktan. Bagkus, mas pinili kong katahimikan. Pero kalaunan, napagtanto ko na kapag hinayaan mong tratuhin ka ng hindi tama, ay lalo lang lalala. Kahit hindi mo sila bigyang pansin, sila mismo ang magpapapansin. Nakauwi na ako. Oh, Bes, anong ginagawa mo rito? At bakit umiiyak si Bunso? Ano nangyari? Nandito na si ate. Kanina ko pa pinapatahan yan. Ayaw lang tumigil. Ano ba kasing nangyari? Paano? Tinutokso siya ng mga bata sa labasan. Na mga kalaro niya. Ano? Sabi nila ate, bayaran ko daw. Babae mababalipan. Ayaw nila ako isali sa laro. Madumi ka daw, kaya baka madumi din na po ako. Naligo naman po ako. Ayoko na po lumabas. Hindi ko na sila bate. Bunso, huwag kang maniniwala sa sinasabi nila, ha? Hindi masamang tao si ate. Nagtatrabaho ako para mabuhay tayo. Basta ang mahalaga, wala tayong inaabala. Huwag mo silang pakikinggan. Kaya tumahan ka na dyan at matulog. Sige na, mahiga ka na sa kama. Susunod na lang ako mamaya. Sige po. Bes, salamat sa pagbabantay sa kapatid ko. Wala yun. Pero Bes, hanggang kailan ka magpapanggap? Hanggang kailan mo paniniwalain na mga kapatid mong disente ang trabaho mo? Hanggat kaya kong tiisin, gagawin ko. Dahil wala naman kaming pwedeng asahan. Bes, payo ko lang ha. Please, itigil mo na. Nadadamay na mga kapatid mo sa panglalait ng iba. Hindi to makabubuti para sa kanila. Bes, hindi mo naiintindihan. Ano bang hindi ko naiintindihan? Lahat! Bes, malinaw pa sa sikat ng araw na walang mabuting maidudulot ang pinagkakakitaan mo. Maraming disenteng trabaho na pwede kang pasukan. Hindi kalakihan ng kita, pero marangal. Kung hindi yan ang trabaho mo, di sana hindi nadadamay ng ganito mga kapatid mo. Naiintindihan ko ang sinasabi mo. Dahil madaling sabihin na piliin ang tama. Pero iba na kapag kumakalam ng sikmura. Kung ako lang, kaya ko naman na pagkasya ng kikitain kung sa fast food ako magtatrabaho. Pero ilang bibig ang umaasa sa akin. Pero Bes, Hanggat hindi silang bumubuhay sa aming magkakapatid.
Hanggat wala silang ambag sa nakahaing sa hapag, wala akong pakialam. Lubayan niyo nga ako. Celine, pagbigyan mo na ako. Magbabayad naman ako. Ano? Tara, iso lang. Mag-i-enjoy ka rin naman. Tumigil nga ho kayo. Hindi ho nakakatuwang ginagawa niyo. Aalis na ako. Bakit ka ba tumatanggi? Di ba yan naman ang trabaho mo? Nakatulong na ako sa'yo. Napaligaya mo pa ako. O baka naman gusto mo mag-aya pa ako ng iba. Ano? Huwag niyo nga akong hawakan. Ano ba? Alam ko naman na gusto mo rin. Pakipot ka pa. Ano ba? Nakakabastos na kayo? Hoy! Hoy! Anong ginagawa mo sa asawa ko, ha? Han! Ate Violi, wala ho akong ginagawa sa kanya. Yung asawa niyo, yung nanghaharas sa akin. Hoy! Hindi Ikaw nga yung nagyayaya sa akin. Nananahimik ako rito tapos bigla kang sumulpot at mag-aalok. Han. Sinungaling yung babaeng yan, ha? Alam niyong hindi totoo yan. Ate Violi, nagsisinungaling yung asawa niyo. Dahil lang totoo, tinanggihan kong alok niya sa akin. Hoy! Huwag mo nga akong niloloko. Kilala kita. Sino mas paniniwalaan ko? Ikaw o asawa ko? Siyempre, natural yung asawa ko. Mas kapani-paniwala naman siya kumpara sa'yo na babaeng pariwara. Pero, Ano? Matumalang bentahan? Kaya pati ang asawa ko, pagdidisketahan mo? Dito ka pa magkakalat sa lugar natin, ha? Wala ka talagang kahihiyan na babae ka. Talagang ipangangalandakan mo pa yung kababuyan mo? Ate Violi, nagkakamali ho kayo. Wala ho akong ginagawang masama sa asawa niyo. Tumigil ka! Kababae mong tao, hindi mo na nirespeto yung sarili mo. Asawa ng may asawa, dadagitin mo? Teka, si Bes ba yun? Ate Violi, maniwala ho kayo. Teka ho! Ano bang problema? Yung babaeng yan, kating-kati! Kaya pati sa asawa ko, gustong magpakamot! Teka lang ho. Sobra naman ho yata kayo. Wala naman ho kayong katibayan sa ibinibintang nyo sa kaibigan ko. Hoy, huwag kayong magmalinis sa akin! Talamak dito sa lugar natin ang pinaggagawa niyang kalaswaan na naka-video, no? O ngayon, wala pa rin kayong karapatang yurakan ng pagkatao niya. At bakit wala? May balak nga siyang masama sa asawa ko Hindi totoo yon. Bes, ang asawa niyang nambastos sa akin. Kita nyo na? Imbes kasi na naghihilod kayo at nagtatanggal ng banil sa katawan nyo, wala na kayong ginawa kundi chumismis at manira ng ibang tao. Kaya ang asawa nyo, naghahanap ng bata at mabango. Bastos kang bakla ka? Ano, nakikisaw-saw ka na nga lang, nangiinsulto ka pa, ha? Akala mo kung sino ka rin malinis? Mga immoral! Kaya hindi na ako magtataka kung lumaking katulad mo ang mga kapatid mo! Buwe! Oo na! Marumi na ako! Sige na! Nakakadiri ang trabaho ko! Pero huwag niyong isali sa usapan ng mga kapatid ko. Dahil wala silang kinalaman dito. Bes, tama na. Hanggat hindi kayo ang bububuhay sa aming magkakapatid, wala kayong karapatang makialam o magsalita. Kung hindi nyo kami tutulungang makaahon sa hirap, ano ang basehan nyo? Para magtangkang manghimasok at magbigay ng opinyon. Dear love, mahirap maging mahirap. Lalo na kung ang bawat araw ay isang pakikibaka sa pagitan ng tama at pangangailangan. May mga pagkakataong gusto mong tumakas, umiwas o sumuko. Pero paano kung wala kang ibang pagpipilian? Kapag ang kagutuman ang namumutawi sa iyong araw-araw, madali kang madalas sa mga sitwasyong taliwas sa iyong kagustuhan. Sa mundong tila hindi makatarungan, napipilitan kang mamili ang panindigan ng tama kahit masakit o ang lunukin ng mali para lang may maisubok kahit konti. Hindi madali. At noong ako'y nandoon sa ganoong punto,
ako mismo ay nalito. Hindi ko alam kung tama pa ba ang aking mga hakbang o isa na lang akong bihag ng aking mga pangangailangan. Ngunit sa bawat dilim, may liwanag. Sa kabila ng lahat, may isang kaibigan na hindi bumitaw. Isang taong naniwala, umalalay at tumulong sa akin makita ang mas maliwanag na bukas. Dahil sa kanya, natutunan kong hindi sukatan ng pagkatao ang mga pagkakamali, kundi ang kakayahang bumangon at baguhin ang sarili. Ngayon, hawak kong inspirasyon na yun bilang gabay. Kaya kung ikaw ay nasa parehong sitwasyon, huwag mawala ng pag-asa. Laging may taong handang tumulong at laging may panibagong simula. Hindi hadlang ang kahirapan sa tagumpay. Ang tunay na sukatan ng buhay ay kung paano ka bumangon sa kabila ng lahat.